welcome to my vlog! Alright, and for today's video, mag-a-unbox kami ng ring lights na oh my God! Wow! Ang aking Princess Ashley. So, stay tuned. So, galing to sa sa Shopee. So, actually, kauwi lang namin na malengke kasi kami ng paninda. RJ, tumulong ka mamaya sa lansan tong mga pinamili natin. Kanya. Ito naman yung baby ko. Hi, Carjen. Hi. Hi. Please subscribe. Subscribe. Sabi mo, RJ, subscribe. Subscribe. Ay, nice. Ganyan po siya. Natataasan pa naman po siya, pero siguro okay na rin yung ganyan. Hindi masyadong mataas. Nice. Ano mali alalayan mo? 5-footer ata or 6. Dito ba mag-iikot? Doon? Parang nahuhulog. Hindi, baka itong ringlet ang iikotin. Oo nga po. O, ikutin nyo. Isunod mo yung... Ba't parang may damage to? Wala naman. Yung panpak to baka fake pa. Ito lights. Wala. Yan, tumigas na? Tumitigas ba? Baka nag-ikot-ikot lang yan. Yan, matigas na. Oh? Try ko nga isaksak baka. Yung ano ng charger. Oo, yung charger kong mabagal. What the fuck? Pause ko muna. Pause ko muna. Mic. Oh, nice. Tapos dyan ilalagay yung ano. Na-try mo na yan sa'yo doon? Opo. Malinaw pag ano. Opo. Ganda. Ano yung camera mo? Pangit ko camera dito. Pag nagkakabit kasi huwag mo putok yun. Napindot dito ng ano. Diyan pala naman. Natamaan. Ang ganda. Tatapos ang aming YouTube for unboxing. Na-unbox na namin ang ring lights. Okay, sabihin mo, please subscribe. O, sabihin mo rin, please subscribe. Please subscribe. Subscribe to our YouTube channel. Like, comment, and share. And share. Alright. Thank you. Tapos mag-TikTok kayo mamaya. Okay, bye. At ito nga pala si Ashley at si Jennifer. At ako naman si Teacher Lino. Wag na, hindi naman ako nakaayos. Wag na. Ganda. Bye. Bye. Magkano bilhin niyo dito pa? Ano lang?